May binanggit ako na flywheel, kung saan yung tatama yung pinion gear ng starter. Dito yung tatama. Pinion gear. Tumama siya rito, iikot na to. Iikot to, ito nakakabit sa crankshaft. May mga bolts yan. Yan yung nakakabit. So, crankshaft. Asa between between engine and transmission. So ayan yung starter. Yan. Dito yung flywheel na nakakabit. So iikutin niya rito. Flywheel. Yan yung starter. Pag ikot sa flywheel, gagana yung crankshaft, iikot yung crankshaft. Magre-revolution siya. Magka-crank na yung makina. Magandang araw sa inyo. Ating pag-usapan ngayon yung tungkol sa not starting. Merong iba-ibang klaseng complaint. Not starting, merong cranking but not starting. Yung pag-usapan natin ngayon, yung not cranking. Kasi yung cranking not starting, gumagana na yung starter, and then hindi lang nag-i-start yung sasakyan, kumbaga hindi umandar. So meron siyang redondo. Ibang usapan yon sa fuel system, yun siya. Na fuel system or merong ibang problema, sensors or mga sensors i-check o related sa not starting. Pero mag-focus tayo ngayon dun sa sa not cranking. Yung mga not cranking, ang involved dyan yung battery, starter. Yung involved dyan, starting system, fuse na yung starting system, wires, lines, connections, or key. Pwede din key ang dahilan sa mga mga latest model ngayon. Pwedeng key ang dahilan ng not starting. Ating i-check ngayon yung basic muna, yung basic. Once hindi nag-start yung sasakyan, hindi nagka-crank. Pag susi mo, hindi nagka-crank. Walang redondo. So, pwede natin checkin yung battery. Kung ang battery ay yung connection, yung terminal ay mahigpit ba, hindi ba corroded. Kasi kung maluwag yun at saka corroded, makaka-apekto yun na slow cranking, may na yung redondo. Pero kung totally not cranking, i-check natin sa battery. Okay? Pero pag mga like latest car, mga European car, German cars, mga ganon, hindi po tayo basta-basta nagpupunta sa battery kasi meron siyang mga iba yung networking ng vehicle. So kailangan lagyan mo siya ng computer kasi pwedeng maging dahilan kung bakit din nagka-crank yung mga networking, CAN bus ang tinatawag, mga signals. Kasi once na nag-short circuit sa system ng mga bagong sasakyan ngayon, yung mga like CAN lines, CAN bus, pag may nag-short circuit related sa cranking or related sa group ng CAN lines na yon, okay, pwede siyang hindi mag-start or wala ka talagang makita na ilaw sa instrument cluster. Maiikot mo yung susi pero hindi mag-ignition on dito sa instrument cluster. Yun yung mga latest na mga sakyan. So kailangan lagyan natin ng computer or scanner para to avoid guesswork. Kasi huwag kang mag-jump agad sa battery ang problema. Kasi yung proper diagnosing, ganun talaga.
i-confirm mo yung problema. Kunyari, halimbawa, not cranking. I-confirm mo, siyempre, papasok ka sa sakyan, i-crank o walang cranking. So, pag sa mga latest na car, huwag agad palit ng battery. Kailangan i-computer mo na. Kasi palitan mo ng battery, ayaw pa rin mag-crank. So hula-hula ang gawa. Pero yun ang pag-usapan natin ngayon. Kunya sa mga nag-start pa lang na mag diagnose ng sasakyan, basic ang pag-usapan natin. Mostly sa mga sasakyan, pag not cranking, una agad titingnan mo battery. So titingnan mo yung battery, yung connection, kung either mahigpit or maluwag or corroded o hindi. So doon ka mag-focus. Meron din mga ipapakita ng mga videos na paano mag-check ng battery, anong mga chine-check sa battery. Actually magka-partner yan, yung starting system tsaka charging system. Kasi pag nag-start ka ng sasakyan ng engine, mag-start ka ng engine, tawag nito, i-consume kasi ng starting system yung battery sa cranking. Mataas yung amperes na nakukuha niya. Baga malakas yung higop ng kuryente sa cranking starter motor kasi i-turn niya yung engine. So kailangan mabalik yung voltage dun sa battery kung ano yung nakuha niya. Kaya may supported ang battery lagi. Yun yung tinatawag nating charging system. Pag magpalit tayo ng battery after cranking, like ilang cranking lang, hindi na nag-i-start. So meaning to say may problema sa charging system. Pwede papakita ko sa yung video yung mga check and charging, mga basic like belt, alternator, yun. Yun yung topic sa battery. Pag not cranking, starter, or else charging system like alternator. Okay, papakita natin mga video guys later on. Stay safe. Check tayo ngayon yung sasakyan, ayaw umandar. Wala siyang switch. Pag switch on mo, wala siyang light sa instrument cluster. Instrument cluster yung nasa dashboard. So i-check natin siya. Anong dahilan? Bakit? So i-check natin yung battery. Pag-check natin yung voltage ng battery. Okay. Para malaman natin kung anong problema o battery o ano bang problema, charging system, kung bakit nagdi-drain yung battery or may internal fault yung battery. Battery kasi yan yung nagpapa-crank ng engine. So kailangan natin i-check. Okay? Una i-check natin yung terminal na ito, kung maluwag or may corrosion. Ito yung positive. Positive ibig sabihin malaki yung pole, tapos meron siyang sign na positive. Ito yung negative, merong sign na negative, and then yung negative is maliit ang pole. Okay, checkin natin yung voltage ng battery. So it's 4. So makikita natin it's 4 voltage. So hindi siya under. Dapat mga 11.9 ganun, 12 volts under yung sasakyan. So drain yung baterya, kailangan natin i-check kung drain ng baterya, bakit siya nagdi-drain. Yun yung i-check natin.
magche-check tayo ng current consumption at saka charging system. So ito, pag ganitong voltage, nilagyan natin yung multimeter, under na yung makina nyo nito, kakrank na siya. 12 volt, 0.17 ha. So pwede natin i-start later. Ito yung tawag na starter motor, guys. Okay, ito yung solenoid. Ito yung tutulak nito. Okay, tutulak niya to, tapos i-engage niya sa flywheel. Pinion gear ang tawag ito, pinion gear. Siya yung nag-iikot ng flywheel para umandar yung makina, magka-crank siya. Ito, may plunger sa loob. Pag ganon niya, pag tulak niya ng ganon, pag tulak niya ng ganyan, iikutin niya yung makina. Okay? Saka siya magka-crank, magre-redondo. Sa starter, meron yung terminal. Kailangan i-check mo. Merong positive. Ito yung nakakabit sa battery, sa positive battery. Tapos ito yung sa terminal 50. Ito lagi lang siya nakaabang sa positive sa battery. Pero meron siyang fuse. Tapos yung ito na ang starter motor nakakabit siya sa ground, sa body, kasi naka-tornilyo siya. So kailangan may positive. May positive dito. Pag okay yung positive, hanapin mo na lang yung terminal 50 na tinatawag. Ito, terminal 30. Pag okay yung terminal 30, hanapin mo yung terminal 50. Pag okay yung terminal 50, may voltage supply. Andar na to, magka-crank siya, magka-crank yung starter motor. Iikot na to, yung gear, iikutin niya na yung flywheel. Okay, so yun ito yung nagpapakrank sa makina. After ng battery, ito yung nagpapakrank.